Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. So ito guys, panibagong vlog tayo ngayon. Andito kami sa aming mga tanim-tanim dito sa likod ng bahay. Ito tayo guys, mamimitas tayo ng passion fruit. So ayan, tara at samahan nyo kami guys. Oh, sino ba yung kumakain ito? Ayan, mag-harvest tayo. Sarap nito guys, gawing juice. Ayan, marami kaming tanim dito. Ang daming bunga. Ayan pa sa ilalim. Ito, hinog na pala ito. Oh, Ayan, ito. hinog na oh. Kinuha ni mother. Nagmana ako kay mother. Ang daming nunal oh guys. Tingnan nyo. Yan. Yan. Kapag may tinanim, may aanihin tayo. Tadadadadadadan. Ang sarap-sarap nito guys, ito ay maasim, matamis na may halong asim, asim kilig. O diba? Napakanta si Tres Marias. Yung sumunod sa akin guys, magaling yung kumanta, mga Whitney Houston yung mga kinakanta nun. Wala pa kaming gamit kaya hindi pa kami makapag-berit sa live. Pero soon, pag meron na kaming gamit, kami ay lalabas sa ere. Sa ere. Kami ay maghahataw sa mga live na yan. Hindi pa ngayon guys. Wala pa kaming gamit ngayon. Kung sino yung mag-invite sa amin, ay pagbibigyan namin pag meron na kaming gamit. Makikipag-collab kami sa mga magaling dyan magkumanta. Kay Des. Hi Des! Magaling ka kumanta Des. Mag-live tayo minsan. Des Peñaflor. At sila yung mga aking mga friends sa YT. Parang ang gagaling nila. Ayan pa guys sa ilalim oh. Inugin mo muna natin ng maigi, yung parang talagang dilaw na yung kulay. Ito hindi pa masyado. Ito may pinya pa dito guys. O, pinya. Hinog na ni Baba oh.
Ito mga ka-Tres Marias ay puno ng kastanyas. Tama ba te? Kastanyas ba to? Yun. Sa ilalim oh. Nasayad na sa lupa yung ang tawag nito sa amin guys, dito sa Bicol, ay tinatawag namin tong merenda. Ayan. Pati itong puno ng aking golden shower. Dito na nagbaging yung aking dali mo. Cute, cute, cute. Parang itlog lang ng aking ganso. Matamis to guys. Matamis na medyo maasim-asim. Asim kilig. Asim kilig yung lasa nito. Wag muna natin guys ubusin. Pitasin. Meron pang bukas. So ayan na po ang aming harvested passion fruit. Mamaya tayo ay magmumukbang. Yan. Imumukbang natin to mamaya. So ayan guys, thank you so much for watching. Yung mga bago pa lang sa aming channel, mag-subscribe na po kayo at pakipindot ang notification bell para kayo ay laging updated sa aming mga video. So ayan, again, Tres Marias Farm. Thank you guys. Kita-kits ulit tayo sa aking mga susunod na video. Bye!